Di ba, Soy? Makakarin, dagdagan dapat. 35 to 40 pesos mini guys. Kabalan, kailan ako takman niyo po yung palabok niyo po pulelo, hindi po kayo pulelo memorial. Na pulelo daycare. Meaning to me po kayo na pulelo daycare. Pala, piya mo po. Mura. Papa MJ, live on air. Papa MJ, live on air. Aning saya, aning tuwa, kahit saan. Maya pakaorasan, Soy, Papa MJ po of Kapampangan worldwide. Ayan. Habak na, Soy. Siyempre, magalmusal na ako. Ngeni po ituruke po ing pekamanyaman na palabukan po pang lelutan kening magalang, Soy. Ing dadayuan do talagang balik-balikan na rin kaya katabong kabalen. Ing palabukan ng lelutan na ng Aling Melba. Ayan, dalada kayo po ngeni ka rin, lawenta mo nung makanala ka rin dadayong tao, ampaw nung makanano kanyaman ka rin lang titindang almusal ka rin, Soy, ne? Tara po. At syempre, Soy, bakanita eko malilikay ng San Pedro 2, turuke ing dalan papunta keni, Soy. Ay nineng kanto da kening San Pedro 2 magalang, Soy. Ala ka mang kalili ating terminal tricycle king harap. Ayan, ay niing papunta magalang king palengke. At syempre ini naman ing papunta Angeles king Marquee Mall. Ala ka mang kalili, Soy. Ayan, iyapin diretso ngayon, iyapin ng private Memorial Park. Karakal tao, Diyos ko. Ay, che, mga anak ko, mararap na ako. Karakal tao, che, oh. Ay, makapang ko kaya kanyan, Dar. Makapangkason, mga anak ko. Yung mo palabo ko, lelo. Higamburi ko, Dar. Tsura ka manyaman, eh. Ay, mayaman palabo kayo ng pulelo. Wapin, eh, Dar, dadayuan na ka rin tao, Kenny, eh. Manyaman ka kanuluto. Kalago. Malaguy, Martinda. Wapin. Sa ano ka rin, eh? Yung malago. Ay, tayong malago. Ay, tayong tunay malago. Talagang dadayuan na kayo, Kenny, eh, Dar. Aldoldo, kahit ko po lalabas ko, Ken. Ayan, no? Nano nga ning kay Kenny, Dar, ing bulog o sangka pa pwedeng yabe. Ating laman, ating ay ganag-ganag, tay, pakpak, picho, legs, kung daya, Awadar. kung bituko. Pinalo ko sa sila pa, kung dayang manok. Epon. Wapin, eh, Dar. Dar, nanong gagawan mo kanyan? Wala ko nang gagawan mo, Dar. Maglagari kang chicharon, eh. Oh. Yaman kaya Ay, muli pakarakal, makarine naman. Pakadakal mo pa, oh. Walo ko sa nado mo yung palabok mo. Dar, pati ka korsonada ko. Karakal bulog pala yung palabok kene, Dar. O, duwaya pa yebo, no. Oh. Ay, Diyos ko. 100 pesos sumawa na ko. Sasabihan da keni, Dar, da tinipiding kain, Dar, ing sangkap. Diyos ko, karakalo. Reni rin, suki ko kene, guys. Ren kay senior citizen. Dar, nano, dak pwedeng dagdagan ko isang cup. Ayan, kabalen, at syempre rening kaya katamong customer rin, ay tsurang manyaman mamangan. Ayan, boss, nano nga sabi mo king kakanan mong lelot? Manyaman. Kung kompleto sa ug. Kompleto sangkap ni. Sangkap pong mura pa. Mura pa ni. Alida titipiran ning kain,
Isang cup po. Ligapin. Ang talagang... Nilugaw ya pa yan mo. lilugaw ya pa, che. Wow, sulit yung binayad mo. Sulit yung binayad mo. Manabana ka kanyan, che. Lalo. Kasi yan limited eh. Oy kay che na nga sabi yo. O marine kayo. Maka-live na mo king Animal Planet. Ayan, kapogi ng bapay. Tsureng maproblema yung bapa. Bap na nga sabi yung king kakanan mo lelot. Manyaman. Mura po. Murang po pang nano bap. Manyaman. Manyaman. Alwaya tayong burim sabihan nung nining manyaman eh. Lelo. Ay lelot, balaksa mo'y daring manyaman. Uri mag-service yung naning magtinda. Ayan, manyaman bap. Manyaman. Wala na ka man dadalang problema kay sarili mo. Pera. Pera. At syempre, so, yako naman yung mga ngeni-keni. Ay, nakaki naman ng karakalsang dakala, ebon, chicharon, sauce ng karakala. Pating sangkap, eda talaga titipiran. Beda talaga kaya kain eh, oh. Igang kanan mo yung buri mo. Diba, Soy? Makarin, dagdagan tapo. Siyempre, Soy, paminto. Para mamaras-maras. Kuya Dakal, maraming salamat. Siyempre, ito yung paborito ko, Lara. Pampalibi. Kuya, pampalibog daw ito sila. Kaya nakaraming siguro ako ng anak ko. Dakal, salamat ba? Yung iba po yung striking vlog tam. Kakalagi ba? Noli. Noli. Dahil wala kitang magbalita king TV dati. Abot kaya naman kuya. Reasonable size. Reasonable price. Isipin mo ito, palabok 35. Kung bibili ka sa mga fast food, 80. Tapos ang napakakonti ito, sobrang dami ang gaya. Sobrang dami. 35 to 40 pesos binigay. Agitan ko kaya ito eh. So ako nagisal. Sa nung ipabanda ako kaya magalang guys, pantunan niya mo darang melbo, palabukan ng po pang lelutan soy. Kenya mo San Pedro dos Magalang, malapit naging Memorial Park pala na kamang Kalili. Odar! Nani sikreto mo at kanyaman yung palabok ang po ilelut mo. Siyempre
kahit pero kumangki sa pag-pray ba, nalangit ka pa, thank you, ba kasi hindi mo isa rin. Tsaka ng kabura, Nedar. Tapos hindi ka maling kanyang ka, kaya ko nung tinas. O teka, lumawi ang kaya ni ba takip, Mikael? Dahil yatay atayan. Kaya kung kita ko murubuto mo, bata rin po rin taong may kaswelo lang. Awadar, ikit kupin dar as ng karakal tao, customer talagang dadayuan da ka rin tao kining San Pedro Dos. Tapos pag mga nakakaring customer, baka tayo nakalakwan. Halago mo pala personal, Nedar. Laging darang Melbo. Halago na. Nasikreto mo da? Siyempre, Mga bitkatang mayonnaise kay lupa, kaputi mo lupa. siyempre yung balay papaya. Ha? Gusto sabihin magkay ka pa, likas papaya. Try may likas kamatis dar. Ayan. In kanong sikreto ng darang Melba yan. At in kanong pagmamahal, mga diya pa kano, tsaka nakano titipiran ng sangkap. Ang baskimi kamal Nedar. Aggat mula dar, hindi sang mamasyal kening kaya kang palabukan po lelutan. Aggat mula. Gano ka din sa gana. Aggat mula. Hoy, kaya. Papa MJ Yechi, hoy, madam. Mamagkailap. Kayo po kiling Lele ni Marian. Lelutan ng po palabok. Welcome kayo po na. Ayan. Kapag po from 3 o'clock a.m. to 11 o'clock a.m. 3 p.m. o 3 a.m. 3 o'clock a.m. to 11 a.m. Ayan, welcome na welcome kay po kining kandarang Melba pala bukan po lelutan.